Hi guys and welcome back to my channel! So, as usual, before we begin, nandito na naman ako, mommies, to remind you na hindi porke tayo ay mommies na, kailangan yun na tayo at papabayaan na lang natin yung sarili natin at hindi na tayo mag-aayos. Syempre, bilang mommies, dapat inaalagaan pa rin natin yung sarili natin. Kaya naman, di ba, sabi ko sa inyo, this 2021, itatry ko talaga ang best ko na mag-ayos. So, kaya naman, tingnan nyo naman yung mga sinusuot ko, di ba? Yung mga nauuso ngayon ng mga pang-bagets. Pero bakit? Dahil ba parang pang-bagets lang siya? Hindi na pwede isuot ng mommies? Syempre, di ba, kung if you feel beautiful in that type of clothing, di ba, ituloy mo lang yan. So, wag na nating patagalin at alam ko naman kung bakit kayo napaklik dito dahil nakita nyo na yes, oo. Isa ako na kagaya nyo kung alam nyo, di ba, kung napapansin nyo, parang tuwing January, February, basta during the cold months, December, ganyan, laging parang uso yung mga sakit. So, syempre, mas lalong nakakatakot ngayon kasi may COVID. At ang usong sakit usually pagka malamig is, di ba, yung ubo, sipon, which is the same symptoms ng pagka meron kang COVID. So, ano na nga ang nangyari? Di ba, kung napanood nyo yung video ko na nag-celebrate kami ng birthday, yung anak ko, di ba, nag-celebrate siya sa pansol. So, kaya na nga namin pinili ang pansol para alam mo yun, medyo mainit yung water, kahit mag-swimming siya ng medyo matagal, hindi siya uubuhin kasi hindi malamig yung tubig. Kaso, pag uwi namin galing pansol, napapansin ko na parang every morning, meron siyang sipon. Sakto naman na meron siyang pedia visit at meron siyang vaccination. Vaccine schedule. So, nung pagpunta namin, sinabi ko yun sa pedia. So, sabi niya, baka lang daw, alam mo yun, maalikabok, baka kailangan linisin yung bedding, kailangan patapat sa araw, kailangan i-vacuum, etc. etc. So, ginawa namin siya. Nasakto naman din na nagpagawa naman kami ng bahay, nagpaayos kami, nagpa-repaint. So, syempre, pag nagre-repaint, luckily, first is, hindi mabaho yung pintura or no smell yung napili naming pintura. Second, ang naging problema, actually, pinaka-main pala, hindi siya second. Pinaka-main problem is, pagka pala nag-repaint, nililiha yung pader. Parang kinikis-kis, nire-remove yung luma para kuminis. At yun ang naging cause na sobrang alikabok ng bahay. So, nag-start yung pagpintura Monday and then Tuesday. Umuwi na kami dun sa bahay ng asawa ko, sa mga in-laws ko, sa may Las Piñas area. So, dun na kami nagstay. Tapos, sakto, pagdating namin, parang one day lang, the next day, Wednesday, ang tindi na ng sipon at ubo niya. Tapos, nung hapon, parang nilagnat na siya. So, parang ako pa nga, sabi ko sa asawa ko, mahal, hindi naman siguro COVID, di ba? Sabi ko, knock on wood. Kasi nakakatakot dahil same symptoms. Sabi ko, parang kumakain pa rin naman yung anak ko. So, feeling ko, kasi kung hindi siya kumakain, kahit na mga solid foods, baka wala na rin siyang panlasa. Pero hindi mo din naman masasabi sa bata, di ba? Kasi baka nasanay lang siya na kumakain siya, kaya kumakain siya kahit di niya nalalasahan. So, talagang tinext ko agad yung pedia ko. Sabi ko, Dok, ganyan, nagtuloy-tuloy yung ubo, sipon, ganyan, nagkaroon na rin siya ng fever, ganyan-ganyan. So, sa mga viral na sakit na ganito, na alam nating paulit-ulit, i-share ko lang din sa inyo kung ano yung mga nireseta ng pedia ko dun sa baby ko. Pero I am in no way encouraging you na gayahin nyo, kasi syempre dapat i-consulta nyo pa rin yung pedia nyo, kasi baka mamaya may underlying condition pala yung anak nyo na hindi pwede sa kanya yung ganitong gamot. So, ano ba yung mga nireseta ni doktora or nung pedia ng anak ko sa baby ko? Okay, unang-una, for fever, alam nyo na to, tempra or paracetamol. So, yung syrup. Ngayon, ang sukat kasi nun is depende sa laki ng anak nyo. Ang anak ko ay 2 years old, pero dahil malaki siya, or parang ang sukat niya is pang 3 or 4 years old, ang binibigay sa kanya na dose is 3.5 ml. So, usually naman, di ba, alam nyo na yan, ang mga tempra paracetamol, every 4 hours, or pagka wala nang sakit kami, hindi na namin pinapainom. Pero may mga naririnig ako kasi sa amin before, nung bata kami, pero medyo malaki-laki na, hindi baby. Kahit wala na kaming sakit, basta itatapos yung 24 hours just to make sure na wala na. Pero yung sa amin, dahil sa baby pa, ang ginagawa namin is pag may fever, pinapainom, pagka wala na, hindi na namin pinapainom. Yon. Ang next na binigay na reseta ng doktora namin is ang cetirizine. So, ang cetirizine, ang ginagamit namin is Allerkid. I will be inserting yung mga photos dito sa side na to.
Yan. So, yung Allerkid ang binigay naman nung pedya namin para sa baby ko at pinapainom lang siya every night. So, for 7 days, every night, 2.5 ml. Ngayon, tinanong ko sa pedya namin, sabi ko, Doc, pagka ba meron pa after 7 days, pwede pa rin. Pwede pa rin daw i-continue hanggang sa mawala. Ang next naman is ito na. Kasi yung anak ko, lagi siyang ganito. Ang tendency niya is magsa-start siya sa sipon. Dahil hindi pa siya marunong maglabas or mag-expel, nagiging ubo, nagiging plema, magkakaroon siya ng fever. Ganun lagi ang sequence ng anak ko. Tapos hirap na hirap ako magpainom kasi nawawala na siya ng panlasa or ewan ko nga, wala siyang panlasa pero pag ininom niya, parang napapaitan siya, sinusuka niya. So, I will do a separate vlog kung paano ko napapainom ang anak ko, mga techniques i-share ko sa inyo. Next, yun nga, naging ubo na, naging plema na. So, ang pinigay ng doktora ko is Ambroxol. So, Ambroxol, iba-iba yung brand eh. Yung sa amin, ang nakalagay Ambroxol Expel, insert ko na lang din yung picture dito. Basta lahat, insert ko yung picture ng gamot na pinainom. Yan. So, by the way, yung dose pala ng cetirizine, sinabi ko na ba kanina? 2.5 ml every night. Tapos, yung Ambroxol, 2.5 din, 3 times a day. So, yan. Yun yung mga nireseta. Ang pinaka-last na binigay ni doktora na reseta is yung salbutamol nebule, which is yung gagamitin nyo pang nebulize. So yun kasi 'di ba hirap na huminga, hindi na okay yung pag-breathe. So yun. So yun naman 3 times a day for 5 days. Yung Ambroxol 5 to 7 days, tapos yung cetirizine 7 days. Cetirizine lang yung pwedeng i-extend pa. Pero please be advised na I am sharing this for information lang. Kasi, dapat itatanong nyo pa rin sa pedya nyo kung ano yung dapat na gamot para sa anak nyo. Kasi, syempre, guys, iba-iba naman ang condition yung anak natin. At yung mga pedya natin ang nakakaalam kung ano yung condition ng anak natin, kung ano yung history. So, dapat sila pa rin. Kung gusto nyo lang, parang iti-text nyo, Doc, may ubo yung anak ko, pwede ba siyang mag-Ambroxol? At least may alam kayong brand. Ganun yung pwede nyong gawin. Pero dapat lagi pa rin reminder, may go signal ni pedya. Hindi pwedeng basta kayo magre-reseta sa sarili dahil alam nyo na yun yung gumagana sa inyo before. Hindi pwedeng ganon. So yun, actually, sobrang lucky naman kasi, thank God, 'di ba? One day lang nagkaroon ng fever yung anak ko and then after ilang days, meron pa rin siyang sipon, ubo. Pero maganda, naturuan na namin siya kung paano mag-blow ng ilong. So, nailalabas niya rin yung sipon. At thank God, tuloy-tuloy, wala na. Okay na siya ngayon. Kayo, mamis, i-comment nyo nga sa baba kung ano yung mga ginagamit sa inyo or pinapainom sa inyo or nire-reseta ng mga pedya nyo para sa baby nyo. Again, bago tayo mag-end, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi porke mami na, dapat papabayaan na natin yung sarili natin. We should always still take care of ourselves para, di ba, we feel good, we look good. So, yun. Sana nagustuhan nyo tong video na to. And kung nagustuhan nyo, please don't forget to like. See you again until my next vlog. Bye!